Okay mga tol, first impression natin dito sa Suzuki Gixxer SF155. So bulky rin yung datingan niya, no? So hindi naman siya ganong kalapatan, pero saktong-sakto kumbaga dun sa tindigan niya. And ang nagustuhan ko dito, hindi lang siya basta sports bike. So nakakategorya kasi ito sa sport touring, kaya maganda rin itong pang long ride. Kumbaga hindi ka kaagad mangangalay dito sa sports bike na to, dahil medyo naka-upright position din yung tindigan mo dito kapag sinakyan mo. Kaya yun ang kinaganda niya. Pwede siya sa malayo ang biyahe. Naka-sports bike ka na, hindi ka pa mangangalay sa long ride mo. So ngayon mga tol, isa-isahin lang natin yung bawat detalye ng motor, ano? So tara, samahan niyo ako. Okay mga tol, simula dito sa front end niya, meron siyang maliit dito na wind visor, ano? So maliit lang siya. Tapos dito nakapwesto yung side mirror natin. And plain lang naman na metallic blue dito, ano? Tapos meron siyang decals dito na fuel injection. And yung headlight niya, so parang hinango dun sa design din ng mga GSX-R na headlight, ano. So yan na yung pinaka parang trademark ng headlight ng mga Suzuki na sports bike. Tapos ang maganda dyan, LED na yung ginamit. Pero sa turn signals natin na dito nakapwesto, bulb type pa rin siya, ano. Dito naman sa part na to, meron tayong decals dito na Gixxer SF. Tapos meron siyang line dito, o yung decals na blue. Tapos dito black. Tapos meron siyang nakasulat dito na Suzuki. Then dito naman sa bandang baba, meron siyang belly pan dito na kulay black o glossy black yung finish ng paint. Tapos dito naman sa bandang gitna, meron lang siyang Suzuki Eco Performance na sticker dito. And yung pinaka fairings natin dito, so mula dyan hanggang dito, glossy black yung finish. Tapos dito yung plastic nya medyo magaspang, ano. Then dito naman sa bandang likod, meron siyang line na blue, ayan. Tapos dito parang navy blue. And sa grab bar nya, kakulay ng tangke, no? Metallic blue rin siya. Tapos dito talagang napaka sporty, bali LED na rin yan. And sa turn signals, bulb type. Tapos meron tayong ilaw para sa plaka, may reflector for added visibility. And very stylish din mga tol ng rear fender natin, ano. Kaya lang ito yung problema, ano, pwedeng tumalsik dito yung mga putik. Pero meron siyang mudguard dito, kaya malilesen pa rin yung putik na tatalsik dito sa part na to. Tapos meron pa siyang tire hugger dito. Init, ah. Pagdating mga tol sa front fender natin, glossy black yung finish niya. Meron siyang decals dito na Suzuki. And sa front suspension, talagang malaki din yung suspension natin, yung pinaka inner tube. Ganun din sa outer tube natin, talagang mataba. So naka telescopic fork tayo dyan. And sa brakes naman, naka disc brake tayo with dual piston caliper. And sa gulong, so gumagamit ito ng MRF na gulong na may sukat ng gulong nito. Tapos sa gulong niya mga tol, naka MRF tire tayo dito na may sukat na 100/80 rim 17. And maganda rin yung tindigan ng gulong niya, na malapat yung mags, malapat yung gulong. And dito naman sa likod mga tol, syempre sa suspension, naka monoshock na tayo dito.
Naka disc brake sa likod with single piston caliper. Tapos sa gulong, may sukat naman itong 140/60 rim 17. And both front and rear naka tubeless na yan, ano. So kagandahan yan, malapad yung gulong niya, kaya maganda yan kahit sa mga bumpy roads. Sa footrest, pagdating naman mga tol sa footrest niya, so napo-fold siya na para pag nagbanging tayo hindi siya mapuputol kapag sumayat. Tapos metal yung ginamit sa brake pedal, and very premium din ang design, ano. Sa pillion naman, alloy din naman yung ginamit dito, tapos dito metal. And ang nagustuhan ko dito itong muffler niya, ano, very stylish. Meron siyang chrome parts dito, and yung pinaka heat guard niya, tapos naka dual exhaust, ano. Yan. Pagdating mga tol sa meter panel, naka digital, pagdating mga tol sa meter panel, naka fully digital meter panel tayo dito. Tapos meron siyang button, select tapos adjust. So hindi kasi siya naka-activate, ano. Tapos very compact ng design niya, hindi siya magulong tignan, ano. Nakaayos talaga. And sa mga switch naman dito, meron tayong engine kill switch, and then yung electric push start. Tapos dito sa kabila, meron tayong passing light, high and low beam, turn signals, tapos yung busina. Sa susian naman mga tol, naka common lang tayo na ignition switch dito. So dito na rin yung ignition ng yung on ignition. Tapos dito na rin natin ilalaki yung handlebar natin. And maganda rin yung handlebar, ano, pang sport touring yung design. Then dito naman sa fuel tank nya, so heating cover lang to, no? And sa fuel tank naman natin, heating cover lang to, no, para mas maging bulky yung datingin nya. Tapos meron siyang emblem dito ng Suzuki. And yung kulay nya, glossy metallic blue, ano. Tapos sa upuan naman, naka step seat design tayo dito, ano. And hindi naman siya ganun kalambot, sakto lang ba. So hindi naman siya ganun katigas, ano, sakto lang. Tapos dito naman sa upuan ng pillion, medyo maliit siya, so sakto lang din yung lapad niya. Pagdating naman mga tol dito sa shifter natin, naka half shifter tayo dito para mas sporty yung design niya, no? Talaga napaka-sporty. And ganoon din goma yung sa footrest. Then sa pillion naman, alloy.